Good morning mga sano. Ay bablog ko ngayon ay mga pagkain na pasok sa budget ng mga simpleng tao at mga mahihilig sa street food. Dito sa Cebu, laganap kasi yung mga pagkain tinatawag na lamang loob. Lamang loob ng baboy. Ayun. At saka may mga basta mga lumpia, longganisa. Kaya nasasabi kong pasok sa budget ng mga pagkain na yan kasi karamihan sa mga simpleng empleyado at simpleng nagtatrabaho ay kadalasan doon pumupunta. At hindi lang yan, patok na patok yan kahit sa mga grupo ng mga bikers, cyclists, mga motor club ay tinatangkilik na rin ang pagkain yan. May ilang taon na rin ang nakakaraan nung laganap ang pagkain yan dito sa Cebu. At yan ay tinatawag na syaihan. Syai ang tawag sa mga lamang loob dito sa baboy. Kaya mga sano, pupuntahan natin at i-feature natin yung isa sa mga sikat na syaihan o street food ng mga lamang loob dito sa Lapu-Lapu City. Meron din sa Mandaue, meron din sa Cebu City. Pero ang style dito sa Lapu-Lapu ay sa crispy bulaklak, basta mga crispy, maliban lang sa longganisa. Maliban lang sa hanging rice. Siyempre hindi crispy yung yung kanin. Isang simpleng lugar, hindi magara, hindi kagaya ng mga restaurant na may aircon. Ito lamang ay halos tabi lang ng kalsada. Katunayan yan ay dating terminal itong lugar na to sa Lapu-Lapu, terminal ng mga PUJ. Kaya mga sano, pupuntahan natin ang lugar na yan at isa sa mga street food ng Cebu o ng Lapu-Lapu. Stay tuned mga sano. Sa mga ganyang klaseng type ng pagkainan, naasahan mo na yung siksikan, nakadikit yung siko. Pero sa ngayon dahil social distancing, titingnan natin kung anong patakaran nila tungkol sa mga customers. Kung mayroon nag-observe ba sila ng social distancing. Pero gayon pa man, i-feature natin sila. Pwede lang tayong mag-take out, hindi na tayo kakain doon. Saka video lang ng mga pagkain doon. Tapos pwede na tayong sumibat para makaiwas tayo sa pagdagsa ng mga tao. Kaya ko inagahan ngayon mag-alas 9 pa lang para hindi tayo matsimpong tanghalian. So doon nagkasiksikan kasi tapat niyan is yung supermarket. Yung isa sa mga malaking supermarket dito sa Cebu. So paglabasan, pag lunchtime, so dagsaan yung mga tao. Iba pa yung may mga talagang sinasadya lang nila yung lugar yan, nagmumotor. So ngayon, papunta tayo. So stay tuned. Ngayon mga sano, nandito na tayo sa exact location ng street food na tinatawag nating syaihan o yung mga lamang loob ng baboy. Kaya pasintabi po dyan sa mga kapatid nating Muslim at sa mga taong hindi kumakain ng baboy. Nagbablog lamang ako. Kaya ito yung feature natin ngayon. Mga lamang loob na nasa street food. Kabilang sa mga street food. So yan, nandito na po tayo ngayon sa exact location. So yan po. Marami pong kumakain mga yan. Marami. Ito po si Susan Pungko-Pungko. Oh. Te, vlog ko ha. So ayan. Oh, yun, may loto na. Ayun, ang chicharon bulaklak. Ay, good morning. Ayan, ito yung isa sa sikat sa Lapu-Lapu. Yung tinatawag na street food. So ayan, daming putos lang ko tiha tolo. Bulaklak. Sige ayan. Nangit lang ko ha. Vlog lang ta ha. Ayan, pumapayag sila ate at kuya na mag-vlog. Ayan, daming kumakain dito mga sano. So ayan. Daming parokya na maagang-maaga pa. Wala pang tanghalian pero siksika na. So maya-maya pag wala na masyadong kumakain, tingnan natin yung mga niluluto nila ate. Ayan. Sarong bulaklak, bola-bola, lumpia.
Saka yung hanging rice. Ayan, sinachop na ni ate yung order ko. Take out lang. Ayun, lumpia. Oh, lumpia yung... Saan natin togi, no? Lumpiang togi. Yung crab meat. Ayan. Saka ito, kidneys. Okay. So, mag-take out lang ako mga sano. Saka ito yung patok. Patok na sibuyas. Smile taga Maite. Yan, mabait si ate. Suki maguta, suki tayo dito kaya pinapayagan tayo mag-vlog. Ayan. So, dumadami na. Ayan. Madami na mga customers. So, ayan o. Ito yung isa sa Lapu-Lapu street food. Crispy chicharong bulaklak. Yung longganisa nila na lumpia, 3 piraso lang yung isa. Kaya kung bukan kabukin. Mga tapo kabuok. 10 lumpiang togi yung in-order ko. 3 chicharong bulaklak. Saka, longganisa. Pila ni mo? Longganisa. Tulot eh. 3 longganisa. Yan po mga sano. Siksika na si ate. Pag kumakain ako ng mga laman loob, dito talaga ako kay ano ate. So, suki. Yung tawag kasi dito, suki. So, Bola-bola sir, wala. ayan lang ang bola-bola ate. Kanilang luganis. Kidney. Yan, chicharong bulaklak. Best seller. Kanila sir, 5-4 154. So, bayad sa bayad. Bulaklak ya. Bayad muna tayo. Saka may nakikita ako. Ano to, intestine no? Oh, yan. Bituka. Ito, mapapasarap yung sibuyas. Ano eh? 54 na. Yun, sa kabila meron din. So, te, salamat sa imong pag-vlog ka diyon. Mga amigo, pasensya na mga trip lang. Sige. Sige, amping. Boseng. So, ayan mga sano, nag-take out na lang ako ng lamang loob. Hindi kasi tayo dapat magtagal doon kasi may mga kumakain, baka sila ay naiilang. So, respeto na rin lang. Kaya pinakita ko lang sa inyo kahit mabilisan man, pero at least kita nyo yung mga niluluto nila. Yan, mainit. Pawis tayo mga sano. So, ang importante na bigyan ko ng katuparan yung sinasabi ko na iba-vlog natin yung street food na yung mga lamang loob dito sa ito talaga proper ng Lapu-Lapu to. Kaya nga dito diyan may ano yan terminal, ipapakita ko maya-maya pag naka-andar na tayo. Kaya mainit, sorry mga sano. So kasi alam mo naman doon ano bang tawag diyan, yung trapal. Kaya so mga sano, yun yung pinakita ko sa inyo. Sari-sari mga lamang loob. Mayroon nga, kahit nga lumpiang togi o yung hotdog tsaka longganisa, mayroon din sila. So ayun, nag-order lang ako, take out. Kasi ayaw kong makipagsiksikan doon. Kasi alam nyo na, iba na mag-ingat. Better safe than sorry. So ayan. So tingnan, sasampulan ko kayo sa sabing terminal to. Hanggang ngayon ginagawa pa rin pala tong terminal, active to. May doon pa din sa likod. Ayan, terminal yan. So lalabas na tayo. So yan o, nag-build up yung traffic. Anyway, dahil may traffic light sa unahan. Yung malapit lang kasi ito sa corner ng Old Bridge. So Mactan Bridge. Yun. So pause mo na mga sano. So ayan po mga sano, yung sinasabi kong kaya matao dito kasi terminal din eh. Diyan yung terminal diyan. Ayan yung mga V-hires natin. Ayan. Tsaka yan yung sinasabi kong tindahan, yung supermarket.
Saka may gas station. Kaya siya talaga siya matao. So ayan. Magko-cross na lang tayo sa corner. So pause ko muna mga sano para makapag-drive. So ayan mga sano, yung terminal dito sa Lapu-Lapu. Ito talaga yung Lapu-Lapu mga PUJ terminal. So parang nililipat nila, pero malapit rin lang. Dito lang sa unahan sa likod nitong building na may ano, yung PTT na yan. Nandyan yung terminal sa gilid. So mga sano, so kagagaling lang natin doon sa tinatawag nating siyaihan o yung mga street food ng laman loob. Actually tatlo lang sila doon. Pero yung kinukunan ko talaga, yun yung suki ko. Si Lola, hindi nga lumabas si Lola noon, yung tagaluto. Yun talaga yung original na nagluluto niyan. So paalala lang, kahit gaano kasarap, social man o simple, street food man o talagang lutong restaurant, paalala lang mga sano, too much is bad. Pag nasobrahan, daming taba, sobrang taba, nakakasama. Kaya paalala lang sa mga may high blood, masarap po talaga, mahirap tanggihan yung lamang loob. Napakasarap, chicharong bulaklak, crispy bituka, yung tumbong ng baboy, mahirap po talaga tanggihan, pero mahirap po talaga sobrahan. Kaya paalala lang, hinay-hinay lang, kunting disiplina sa pagkain. Hindi naman masama kung minsan-minsanan. Ako nga minsan-minsanan lang ako pupunta doon. Ganun pa rin, nagiging suki ako kahit minsanan. Sabihin na natin sa 3 buwan isang beses, isang buwan isang beses, kasi nakakasama talaga. So mga sano, kung may plano, may plano pa sana, may iba pa sana akong alam na ito talaga parang nagpapadyak lang. Yeah, street food din, ganun din mga lamang loob, pero sa tingin ko medyo out sa ruta natin. Kaya ayun, yun lang i-feature ko sa ngayon. So sa susunod kong vlog baka may ibang street food na rin ako ma-feature, kasi may bandang Mandawi City pa. So sa ngayon mga sano, maraming salamat sa pag-view. At saka huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa channel ko, Junior AG Alex. Maraming salamat mga sano. Please don't forget to subscribe.